mga Pilipino sa ating bayan at maging sa mga nasa ibang bansa tungo sa Far East Broadcasting Company Philippines. FEBC Philippines, hanggang marinig ng lahat. Oras, 10:30 na umaga. Updates at mga latest programs and services ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa iyong kaalaman at kapakinabangan. Kasama ang ating mga broadcast partner dito sa Aranduyog sa Pag-uswag. Hello po, sarong magayon na Thursday morning ang samuyang pagbati sa imo kakeryan. Welcome sa saro na naman pong edisyon kang Aranduyog sa Pag-uswag. Tigdi lamang po sa FEBC Bicol Care 104.3 DWAY-FM. Ako po si Mhel Manzanilla na nag-iimbitar na sa bayan po Ningdo for another edition ngunyan po ngani na Webes 19 na sa bulan ng Marso 2026. Until 11:15 po kita magkairibanan. And this morning po ay makaibanan ta ang sarong doctor, si Dr. Neiz Sabando. Saro po nga medical specialist 3 to discuss po ining mahalagahon na topic na concern po ang kadaklan sa tuya, lalong-lalo na po pag kita nag-edad na 40 years old or 45 years old and above. Ini pong topic ta on colorectal cancer. Ano ang colorectal cancer? Paano ta maaraman na iguana po kita kaini? Mapaperbentaran pa po ba ini? Paano ang pagbulong kaini? So atyan po ano mga kaibanan ta ang sa tuya pong sarong doctor. Hali pa rin po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center or BRHMC. And kung may mga hapot man po kamo, baka concern po nindo ini, ay pwede po kamong makipag-ugnayan sa satuyang mga contact information. 0998-843-0573. Sa FB po naka-live kita sa FEBC Bicol Care 104.3 DWAY-FM. YouTube and Instagram accounts na po ay pareho lang. FEBC Bicol Care 104.3 DWAY-FM. Siyempre po sa mga gusto sa inyo mag-try kang sa tuyang online streaming, type nyo lamang po ang bit.ly/DWAY-FM. Sa tuya po naman ng mga Carians na nasa Carians Official GC, please message us po sa tuyang GC. Okay, ang sa tuya pong oras is 10:33 in the morning. Makaiba ng taod-taod via Zoom ang sa tuya pong resource person. Kaya antaway lang po kita, ano? Mabalik po kami after some reminders sa pagpapadagos po kang Aranduyog sa Pag-uswag. Gusto ko lang naman matupad mga pangarap ko. Bakit parang ipinagkakait naman ng tadhana? Ginawa ko naman lahat ng makakaya ko ah. Yun pala, sa iba mapupunta ang promotion. Akala ko siya na. Yung pala meron siyang ibang mahal. Paano ako mag-move on? Lord, akala ko ito na ang kalooban mo para sa akin. Bakit parang ang hirap ng mga pinagdadaanan ko? Gusto ko lang naman sumunod sa iyo ah. Relate ka ba sa mga sitwasyon na ito, Kakerian? May pagkakataon ba sa buhay mo na sigurado ka na sa kalooban ni Lord pero biglang nagbago ang sitwasyon? Ano ang magiging saloobin mo tungkol sa mga biglaang detour o paikot na nagdudulot ng disappointment sa buhay? At paano mo haharapin ang mga biglaang pagbabago? Susuko ka na lamang ba?
Bakit nga ba kailangan nating dumaan sa mga detour o mga daang paikot o paliko? Kung pwede namang diretso lang ang landasin ng buhay. Sa panahon ng disappointments at detours sa ating buhay, ang iba ay lumalayo sa Diyos. Subalit ang iba naman ay mas lumalapit sa Kanya. Ano man ang piliin natin, ay may malaking pagkakaiba between disappointment and destiny. Kaya sabay-sabay tayong matuto sa gaganaping detour seminar, Finding Purpose When Life Doesn't Make Sense. Sa darating na March 20, 2026, Friday, from 9 in the morning till 4 in the afternoon, dito sa second floor ng DWAY Building, Maharlika Highway, Arimbay, Legazpi City. Yes, you heard it right, Kakirian. It's finally here. After a long wait, the Detour Seminar by World Teach is making its comeback, stronger, deeper, and more timely than ever. Get ready to know the reason behind God's redirection. This is a moment you don't want to miss. Kasama ang ating tagapagturo na si Pastor Hill Balignasay, ang Regional Director ng Walk Through the Bible ng Southeast Asia and the Pacific. The Detour Seminar, Finding Purpose When Life Doesn't Make Sense. Oras na po is 10:37 in the morning, and this time po kaibanan ta na si Dr. Neiz Sabando, ang Medical Specialist 3 ani padigde sa Bicol Regional Hospital and Medical Center to discuss to us ang napakahalagang topic na colorectal cancer. Ano po ini? So aramon ta po iyan through our guest this morning, si Dr. Sabando. Good morning, Doc, and welcome po. Hi, good morning po. Gusto mo rin aga po. Yes, Doc, it's good to have you back, and thank you po, Doc, sa time mo po giraray. And this morning po, we would like to really appreciate BRHMC sa indo pong padagos na partnership with FEBC Bicol Care 104.3 DWAY-FM. Yes, no problem po. Yes, Doc, and happy Women's Month pa rin, Doc. Yeah, thank you. Same to you. Right. Oo. Bago ka po, Doc, magpadagos, baka may gusto ka po munang i-shout out o bation. Go ahead po. Wala, shout out na lang ulit sa mga BHRMC Bicol Cancer Center staff. Sabi ko makinig sila. May exam sila after. Ayo. Joke lang. Joke lang. It's a must. Ayan. Yes, Doc. And syempre po, napakahalaga po kaining topic on colorectal cancer. Ano po ba ini, Doc? So please let us understand ano po ini, as in ano po ang mga senyales, ano ang mga dapat na gibuhon to avoid or syempre ma-prevent ini, and ano ang management po kay ano. So Doc, please go ahead. Yes, okay. So March po kasi is really the colorectal month po. Actually, last year sa BHRMC po, we celebrated it by having an everyday, require yung mga patients. Kasi blue po kasi ang color ng colorectal. Oh. So parang everyday may pakulo kami dati noon. Like, kunyari, today yung hahanap kami ng best blue socks. Oh, the next day, okay. the next blue, ganyan. Kaya lang this year, wala kaming funds. So, hindi namin nagawa yung Hindi program nagawa. namin. Okay. Every day may nananalo na best blue with Wow. But anyway, the blue kasi is the color of colorectal month. Anyway, with regards to the question po, colorectal is actually parang siya yung second next commonly diagnosed na cancer po sa Philippines, next to breast cancer po. And it's very, very important po talaga ng pag-usapan po natin ko kasi isa din siya sa deadliest na cancer po.
no? And ang maganda kasi po sa colon po kasi may screening po kasi kita, no, na as much as possible we wanted to diagnose the patient at the very early stage po. So when we say colon cancer po, it simply means po na yung cancer halik po sa lining kang intestine ta po. So bituka ta po, no? So kasi minsan mabaladang sa pasyente may colon cancer ko, yun pala hali lang siya sa ibang parte ng katawan na nagduman lang sa colon. So when we say colon cancer, it really arises po from the lining po ng ng colon po ng patient po. Colon po kasi we do have stomach cancer also. So pag sinabi natin colon po, yung usually yung large intestine po natin. Kasi we do have the small intestine and we do have the large intestine po. Now, ang common symptoms po kasi ng colon cancer po, no? Minsan na-differentiate mo yan either sa right side o sa left side kan colon, no? Pag sa right side po, usually ang mga patients kayan would present to us na pirming ababa ang pula kan dugo, no? So pinagsasabi ka bagang garo pirming anemic ang pasyente, no? Number 1, dahil nga may anemia sinda, no? Pirming ababa po ang parang permis ng pagal, no? And number 3, no, permis ng minsan nagko-complain ng garo may makulog po digdi sa right side kang tulak po ninda. Pag left-sided colon naman po kasi yung treatment din kasi namin ngayon, no? Hinahati na namin if this is gonna be a right-sided versus a left-sided colon. Pag left-sided naman, usually masuspect kami kaiyan na nasa left side ang bukol kang pasyente. Kung ang mga simptomas na kunyari, number 1, nagbabago, so kalibre kang pag-udo po ninda, no? Parang sasadit, no? Parang dati, dakula, ngunyan parang nagiging upward mo duman, parang pencil na shape or na siguro baga nagsasadit po, no? Pero iyan, Doc, nade-develop siya hindi naman biglaan, like gradual. Hindi po, through time po. Yes, tama po yun. Yung ibang patient naman po, ang presentation din nagkaroon nag-alternating constipation, diarrhea, no, basta po sa bowel habits po nila, or nagsasign na po sila obstruction, no? Pag sinabi ming obstruction, no, minsan din na nag-uutot, din na nag-uudo, no, kay parang daw po, kasi nagbabara na po palan. And number 4, yung mga pasyente pong nag-uudo na may fresh blood po, no? Fresh blood. So yan usually, yes, yan po yung usually na mga symptoms po, kung kailan po kita na magsuspect na dapat magpa-work up po yung patient for possibility of a bukol po sa colon ta po, no? And then of course, yung unexplained na weight loss po, no? Walang rason, bigla na lang pong nagsasadit po yung pasyente po natin. So kung mapansin po yun kang mga pasyente po natin na ito nga usually changes po sa bowel habits po ninda, no? May dugo pag nagudo, no? And then unexplained na weight loss po, no? Pahiling po tulos ka mo either sa medical oncologist or yan po sa mga friendly gastroenterologist po para po ma-screen po kamo. Now in terms po duman sa screening, kasi nabanggit na nga sa mga simptomas, syempre ang next na question kayan, paano may maaraman kung ikaw talaga kaming bukol sa colon, ano? So ang most standard treatment or the standard way of us knowing kung may bukol po talaga sa colon or wala po, is sa pinag-aapod po na colonoscopy po, no? So sa colonoscopy, sisiripon po ang intestine ng pasyente para maaraman po kung iba pong mga bukol po, and for us to really call it is talagang cancer po or kung may mahiling pong bukol ang mga gastroenterologist po, nagbabiopsy po sinda, and then sa specimen po, pipadara po sa laboratory para mapag-adalan po kang mga pathologist na. Ngunyan, ang colon kasi, dakulon kaming points dyan kung kailan ta pwede kung tang ma-stop ang eventually pag-develop kang cancer po sa pasyente, no? Kasi ang pagiging cancer kasi nag-aagi man niya sa stages pero sa pagdakula taman hali sa pagka-baby, may na-teenager, may na-agurang, ganun din po. Ganun din po ang colon, no? Normal mo na po yan, tapos magde-develop into polyp, no? Usually, alam ko mga nadadangog nyo din ng mga polyp, no? Garo sila mga outpouching po sa loob po kang colon. Most of the polyp, benign man po sila, but eventually kasi pwede silang maging malignant po. Kaya usually, kung may nahihiling po ang mga gastroenterologist na polyp po, pinagbabiopsy na po nila para mapadala po sa laboratory mapag-adalan po ka mga pathologist Doc, Doc, pwede po paki-describe po man po girari sa tuya, paano po igsasagibo ang colonoscopy? Opo. So yan po, ginigibo yan sa under sedation,
tulog, pinapatulog po ang pasyente, or pwede man half awake para nahiling din kang pasyente. So, habang pinaglalaog po sa scope. So, usually ginigibuyan ka mga gastroenterologist po. No, dakulan na kita dyan sa legacy po ng mga gastroenterologist. So, ginigibuyan sa endoscopy. Halos gabos din po ng hospital. No, igwa pong endoscopy unit sa BHRMC, igwa din po kailang endoscopy unit. So, garo yan may scope, no? Nasa dulo po niyan may camera po. So, ilalaog po yan sa lubot kang pasyente, no? Tapos examine po sa large intestine kang pasyente. Hanggang digdi po sa may left side po, kang colon ta po. Hanggang digdi po sa may right side ta po. So, hilingan po nila yan, inspect po nila, para just in case may mahiling silang abnormal, either bukol yan, or polyp man yan, or kung lugad man yan, makapag-biopsy sila, and then para po mapadara po sa laboratory na po. Ano man yan, usually po outpatient, masa na po yan na ginigibo din ka mga gastroenterologist na po. No? And then, kung nyari may suspect po talaga na cancer yon, na minsan inaalat may biopsy result, or, kunwari, pag biopsy pa, pag colonoscopy po, halos barado na, no? Barado na po nakakaagi ang udok ang pasyente po. No? Yan na po, yung minsan, na opera na po, no, takay po putulon mi na po sa colon, na day na po nakakaluwas po ang udok kang patient po. Very important po, di ba, ang udok ta po sa royan na way kang lawas na po para mailuwas na po sa toxin. Right. So pag barado na po, usually yun nga, so sinabi ko kanina, ang symptoms day na nag-uutot, day na nag-uudo ang pasyente po, no, nagdadakulan ang tulak, no, masuspect ka na po na baka barado na po ang bito ka po ang patient. Okay. Is it common po more on women or sa men? Wala po talagang predisposition, no? Okay. Na kung men or women. Pero sabi sa study, 2:1 daw po, no? More in the women po. Kasi ang, para maglaog po kita sa risk factors, no, may pinag-a-upload po kita na na modifiable. Parang katulad po nung diniscuss po natin last time na nag-guest din ako. Igwa kitang sinasabing modifiable and non-modifiable. Again, yung non-modifiable, data na pwedeng baguhon, no? Okay. Number 1, yung age ta. Sabi ko baga, data man kita pwedeng 50 years old, pwedeng paakiyutan sa dirita. Right. No? Kasi as I mentioned kanina, cancer develops po in a very, very long time. Kaya usually, nahiling tayo sa mga older age group na po, sa mga more than 50 to 50 and above po. No, number 2 po, no, sa non-modifiable, data pwedeng bago mo sa family history ta. No, data naman pwedeng bago ng genes ta. Yeah. And number 3, sa mga namamanang helang po, no? Kung baga, igaw kami mga pinag-aapod ng mga hereditary diseases po, right. No, ang mga manifestation kaiyan is colon cancer po. So pag sinabi mo yung non-modifiable, data na pwedeng baguhon, tayo na po yan sa tuya. Ini ang magayon po. May mga modifiable risk factors po na pwede ta pong baguhon, no, para mapasadita or mapazero ta ang chance nga ni po na tuya na eventually mag-develop po kay colon cancer. Number 1 po, no, red meat, no, or processed meat po. Saro po yan sa mga na-discover pong risk factor for the development of colorectal cancer po, no? Obesity, katabaan po, no? Number 3, alcohol, no? Number 4, smoking. Number 5, yung sedentary na lifestyle. So remember, gabos ining 5 sinasabi ko po, no, pwede ta pong baguhon. Pwede pong i-avoid ta na ang mga red meat. No, pag red meat, sinasabi ta sa mga baka, mga baboy, mga aragayan po. So mga masiraman kaya yan, Doc. Yes, kaya nga din po. Dahil ko man sinasabing, di na ako magkaon. Kumbaga, gabos man po pwede. In moderation. Correct. Okay. Mga processed na meat, no? Yes. Kunwari, mahilig ka sa mga tosino, yung mga nakakan po baga, no? Dakulo ng mga preservatives din po kasi yan. Yes. And then, syempre, obesity, saro din kasi yan. So, sabi ko, ini mga bagay, ining 5 sinabi kong modifiable, pwede tang baguhon, no? So, sa dirita po, para ma-eliminate po sa risk that eventually develop colon cancer po. That's right. Nako, Doc, sige. So, ito pong mga nabanggit nyo kanina, ano po ang pinaka-aki, na age para ma-experience niya o magluwas po sa ang mga sintomas na ito? Right, that's good. As I mentioned kanina, di ba, sabi ko, the cancer tends to progress parang halaba siya na kasi dati, nahiling talaga ang colon cancer sa 50 years old and above. Okay. Kaya nga ang colonoscopy recommendation dati to screen for colon cancer is 50 years old and above po. Pero nag-iiba na po talaga ngunyan po.
no, kami minsan po, ako personally, ang nahiling ko po na pinaka-aking patient po na nagkaigo kay colon cancer is 16 years old po. 16? No, kaya yes, kaya Wow. nga po, paaki, I think baka Wow. duman nagpe-play po ang genetic, no? And I think Yes. because na so environmental, ang mga pagkaunta kay bagangunyan, karana, kadamihan naman po talaga may mga preservatives na po baga. Kaya, di mi na po talaga masabi po, no? Ang problema mi po, pag masaaki pong nadadiagnose ang patient kay colon cancer po, they tend to be more aggressive, no? Compared if ang cancer po isa diagnose mi po duman po sa mga medyo older age group. Ngunyan, so sarong factor diyan sa muya pag nag-educate na kami sa family, no? Kunwari, ang may 16 years old ka mo na patient na nagkaigwa na kay colon cancer, imbis na so dating recommendation mi na dapat by 45, by 50 years old magpa-colonoscopy na ka mo. Minsan, syempre, ipapaatab na taigwa na sa indo sa pamilya nindo na nag-develop na po much earlier duman sa age talaga na na-expect me na most of the patients, duman lang sila na na-diagnose kang colon cancer po. So, ano po yun, especially kung mga younger age group po, no? May mga pinag-a-upload man po kaming mga genetic testing, no? To check ano ba yung risk kang family, no? Okay. Na eventually magkaigwa po kay colon cancer po. Para kung igwas silang risk, no, ma-guide me po sila how frequent sila nagpapahiling dapat, how frequent sila dapat magpapakolonoscopy para early pa lang, no, may mahilig pa lang kitang kuntil dyan sa colon kang pasyente, maano ta na po, mabisuan ta na po diretso ang patient po. Opo. Sa At pati Bicol, ang family. right. Sa Bicol po ba, Doc, igwa kita key statistics kung pera na po ang as of now, ang numbers ng pasyente po na igwa kita with na-diagnose po. Opo. Oh, I'm not so sorry. Di ko Okay, po, wala it's ka, okay. I'm not really sure if we do have yung ano lang sa local sa area ta po. But isa sa Philippines po siguro, I think kasi ang lung cancer po kasi ang isa po sa most commonly diagnosed per year is I think 110. So I think baka ang colon po baka more than 100 po ang nadadiagnose po. But I'll ask po sa sa cancer center po natin kasi most of though wala kasi maganda pong yun po ang problem natin sa Philippines po. Wala pa kitang magayon pong registration po. No, but we are already starting of a cancer registry po para ma-pick up po talaga ano ang true incidence po kang different cancer po sa tuya. All right. Oo, Doc. So, with those mga nabanggit niyo po, Doc, ano kaya, Doc, ang like sabi mo kasubag, this is the second na cancer, type of cancer, second to breast cancer, ano po, na Most commonly diagnosed. Commonly diagnosed. Sa Pilipino po ba, meron tayong like, bakit sa atin, mga Pilipino, very common? Well, I think generally pa din po, no, I think it all boils down pa din po sa yung sa lifestyle pa po din natin, no. Sabi ko nga po, I think wala naman specific na study that was done na really which really studied ano ba yung specific na risk factor ng mga Pilipino to eventually develop colon cancer, but in global data po, yung po sinabi ko kaninang mga modifiable na risk factor, I think sila pa din naman ang nagko-contribute, no, sa ating mga Filipino po to eventually to put them at risk to develop colon cancer po. Okay. Nabanggit yung kanina yung mga risk factors, Doc. So, papaano po ba natin ito mapiprevent? Kasi lalong-lalo na ngayon, ano po, isa sa mga nabanggit nyo is sedentary lifestyle. Yung hindi na kumikilos, nakaupo na lang tayo buong maghapon with all our gadgets with us. Sa workplace, gano'n na din po ang demand. So, ano po ang mga dapat nating gawin to prevent this one? Yes po. So, I think yun lang, yung sinabi ko po kanina na mga modifiable risk factors, no? So, sabi ko nga, red meat, processed meat. So, if possible po, no, try to avoid, sabi ko naman, pwede naman itong in moderation, no? Pero as much as possible, try to avoid, no, sinasabi tabaga, igwamin kitang mga white meat, no, chicken and some parts of the pork, kasi may mga pinag-aapo din kitang white meat. So, kung hindi talaga ma-avoid, that we really have to eat, meat naman po, kasi kailangan din naman yan ng muscle natin. They are source of protein din naman kasi sa lawas po natin. I think baka try to avoid the red meat and rather than choose na lang po siguro yung mga white meat natin. And avoid na lang din yung mga processed na mga pagkaon. And of course,
Siyempre, malog pa din dyan yung healthy living po, no? Exercise, at saka if we can po, actually, ang sedentary lifestyle, grabe po ang mga possible, mga complications po. Bako lang ang Colon cancer. Tama ka, high Doc. blood, diabetes, halos lahat ng cancer po yata pwedeng mag-arise po talaga sa obesity and sedentary lifestyle. Yeah. So, I think bottom line pa din po is to really have to have a balanced, healthy diet po. Ako, Doc. Oo. So, thank you sa mga reminder na yan. Ano po? So, ano pa, Doc, ang mga dagdag mo pang paalala sa atin when it comes po sa colorectal cancer? Please go ahead po. So, yes po. So, kaya po, ina-advocate din namin po sana yung screening po, no? Okay. Kasi, Yeah, just any other available cancer po yan po. sa BRHMC. Yes po, yes po. So again, for average risk po, no, ang recommendation po, kang guidelines na po is to start having a annual colonoscopy po. Pagpatak po ng 45 years old po, no, para po ma-screen po natin for any possibility of development eventually ng colon cancer po. No, kasi screening, it holds with all cancer po. Screening saves lives po. Kasi through screening kasi, no, the earlier din namin nadadiagnose po yung cancer po. Now we all know, no, ang stage kang cancer po is equal to po sa survival kang pasyente po. So the earlier stage po namin nadadiagnose, mas better po ang survival kang mga pasyente na ini compared po kung nadadiagnose na on a later stage po. So habang tumataas ang stage 1, stage 2, stage 3, stage 4 po, no, pagpatak na po ng stage 4 po, yung survival kang pasyente po tends to be poorer, no, compared if na-diagnose na sa stage 1 and stage 2 po, no. So yung mga treatment modalities naman po natin in treating colon po, no, we do have the surgery, we do have the chemotherapy, we do have the radiation therapy po, and basically all of this naman po is available po dyan po sa provincial hospital po natin po. So, parang ang iba kasi natatakot paano ko nagpa-screen sinda and then maarawan po din na may cancer sinda. So, parang wala naman kami pang gastos, wala naman kami pang yan nga, Doc. Po. Yan naman po ang cancer center po natin dyan, no? They can go there, no? Eventually, hopefully, maka-enroll din, makaano din kami sa DOH kang colorectal package po, no, para so far parang technically parang magzi-zero balance billing po yung mga patient po natin, and yet they will be given the proper medication, no, without spending po too much po. Opo. So itong mga screening po natin, Doc, sa BRHMC ay libre? Yes po. Basta sabi ko yung katulad po nung last month, I think yan yung natin, diba, screening po, no, they will just go po sa either sa aming outpatient po, no, para they will be screened if papasok po sila dun sa mga patients po that would qualify po for screening for possibility of colon cancer po. Okay. Question pa, Doc. Ang pagkain po ba natin ng barbecue, ng mga inihaw, ang sasarap pa naman ito, Doc. Yung mga street foods natin, lalo na na we are really into it kasi nga mas affordable siya, 'di ba? Madali lang din siyang mabili anywhere. Tapos yung mahilig nga tayo sa mga inihaw, 'di ba po? At saka season ngayon ng corn, we wanted that corn to be on the fire, charcoal, cooked, and then yun, we love that. So, ano po ba ito? Isa din po ba ito sa mga dahilan ng pagkakaroon ng colorectal cancer? Yes, actually, may ibang studies po talaga na nag-show na yung kasi ang problem kasi natin with yung tawag doon, yung parang sunog po. Yung, di ba, pag sunugan po kasi, no? Yung parang sabi, may limited study din po na nagpapakita din po na yung mga, sa Bicol kayo ito, sa mga sunog na part po. Kasi sunog na, tapos sa laog, bako pa, hilaw. Yung mga sa charcoal po baga, no? Sabi po, no, may mga nagli-link na din po for it to eventually develop po ng colon cancer po. Talaga? Oo. So, paano yun, Doc? Kung halimbawa, talagang we are into the inihaw, mga sunog-sunog ng pagkain. Anong masasuggest nyo para at least kahit papaano makakakain pa rin tayo niyan?
Well, sabi ko naman po, you still can eat, no? Basta in moderation po. I didn't say, naman po, pwede na pa naman po. Basta hindi man yung pang araw-araw, gano'n na lang po. Basta pwede pa na po. Parang sabi natin mga tikim-tikim, pwede pa naman po yun. Tikim-tikim lang, wag sobra. Yes po. Oo, ayan pa naman po talaga ang parang gustong-gusto natin, 'di ba? Yes, Oo, nakainin. Okay. Dapat po tawag dito. Sorry. Kailan po i-recommend ang surgery? Alright. Depende po yon, no? So, sabi ko nga po, after ng colonoscopy po yan ng mga gastroenterologist po natin, no? Once we have the diagnosis po, no, dyan na po pumapasok yung diagnostic workup po namin. So, dyan na po nagpapa-CT scan na po kami, no? Para ma-stage po namin ang patient po, no? Kasi sabi ko nga, kung early stage pa yan, stage 1, stage 2, no? Usually, pinapa-surgery muna namin po yan. Or, yung sabi ko kanina, kung barado na talaga, dahil na po nakakaudo ang pasyente po, pipa-operahan na po yan. Ngunyan, kung ano po, so it comes po yung tinapod mo po ng multidisciplinary team, no? So once we have a patient na diagnosed na po with colon cancer po, no, sunod-sunod na yung battery of test mi po. Apod mi naman metastatic workup, pinapa-CT scan mi na po, abdomen, tsaka chest po nila para ma-properly stage mi po yung patient po and para mapag-usapan po namin kung dapat ba i-surgery mo ng patient or kailangan bang chemotherapy mo na po. Okay. No, may role ba ang radiation therapy po? But in general po, like any other cancer po, early stages, no, usually pinapa-operahan mi po. And kung medyo late stage naman po, kung nagsushow na po ang patient, yung mga obstructive symptoms po. Oo, kasi Doc, isa din sa mga, 'di ba, kinakatakutan ng ating mga kababayan na parang suspecting sila na may ganito ganyan is ayaw nilang ipagalaw kasi daw mas mag-aggravate pa yung development. Ano po ang masasabi nyo? Yes po, we do encounter po talaga lahat niyan na ayaw nilang ipabiopsy kasi nga po ang thinking is that pag ginalaw daw po yung bukol, mas lalo daw pong nagagalit, no? But then we don't have any trials or clinical data po or studies na maglilink po dyan. So ang sinasabi na nga namin, mas maraming benefit tayong makukuha if we do a biopsy po kasi at least maaraman ba, cancer ba talaga yan or the iman? So para kung cancer yan, magibuanta na po kipaagi. Again, kaya nga sinasabi mi, binabust mi ang myth na yan, no? Na pag iniro daw sa bukol, mas lalo pong kakalat. Hindi po, no? Kasi for us to be able to treat you po, kailangan din po namin ng tissue biopsy po, no? Na mapapag-adalan under the microscope po. And wala na pong truth po doon na pag iniro mo sa bukol po, mas lalo daw pong kakalat po. Wala pong ganung study po na magsushow po sa atin. No? Okay, so yan ay pawang fake news. Opo, mga sabi-sabi lang po ng kapitbahay po. Alright. Ano naman po ang chance? Like halimbawa, nakapa-surgery na po siya. Ano po ang chance na bumalik yung cancer and papaano po ba ito mamamonitor? Okay. So, pag na-operahan na po yung pasyente, yung pinutol po na bahagi po ng colon po, sinasabit may already po yan sa laboratory po. Pinag-aadalan po yung girarek ang mga pathologists na. And once the results are in po, no, inaadal mi po yan para mahiling po ano ba yung risk na mag-recur ang cancer ang pasyente po. Kasi kung mataas po kasi yung risk na mag-recur po kasi ang cancer po ng patient po, no, dyan po ino-offer me even after the surgery po, dyan kami nagki-chemotherapy po. Okay. No, para mapababa mi ang risk na mag-recur po yung cancer ng patient po. Again, depending on the stage po, no, habang nagtataas ang stage ng pasyente, yung risk na mag-recur po sila nagtataas din po. No? Kaya nga po, even after the surgery, even after the chemotherapy, or even after the radiation therapy po, no, may mga monitoring pa din po kami ginigibo po sa mga pasyente mi po, no, kasi araming yaon at yaon pa din po yung possibility po na mag-recur po yung cancer. No? So usually in the first 2 years after the surgery, after the chemotherapy po, yan ang pinakamataas po na chance na mag-recur ang cancer po. Kaya medyo every 3 months na po kami nagmo-monitor po sa mga pasyente po na yan, no? Okay. So, kaya nga po, even after the surgery and after basta yung buong treatment mi po, we still advise the patient na kailangan i-maintain pa din po nila na makusog po ang immune system po nila. Kasi anytime na mababa ang immune system nila, napabayaan na naman nila, nag-inom na naman, nagsigarilyo na naman, nagpataba na naman, sedentary na naman po.
it's a very, very good breathing ground po ulit para mag-recur po yung cancer ng patient po. Okay. Yes, Doc. Kanina, Doc, sa start ng ating program, sa ating pong pag-present pa lang ng mga early stages, nabanggit niyo yung polyps. Yes. Ano po ba itong polyps at papaano po ba ito natatanggal o tinatanggal? So, katulad ng sinabi ko po kanina, dumadaan po sa stages ang colon cancer po. No, kaya nga po sabi ko, pwede naming ma-interrupt, no? Basta po, meron pong screening lang pong ginagawa yung patient po. So, from a normal lining, nagiging polyp po siya. So, sa Bicol po, para silang, kuntil. Kunyari, inibaga po yung colon, para silang nag-outgrow, no? Parang kuntil. No, yaon po dyan. So, malalaman lang po natin yan through a colonoscopy po na ginigibog nga ni po ka mga gastroenterologist natin. So usually, pag may nahilingan pong polyp ang mga gastroenterologist na po, kinukuha nila yan, no? Tapos binabiopsy po nila, tapos pinapadala po sa laboratory para just in case mapabinain man yon, mapamalignant man yon, para ma-advise may kitama ang patient. Paano po yan, Doc, tinatanggal? Or kailan malalaman na dapat na siyang tanggalin or pwede pa siya na daanin sa gamot? Okay. Kasi usually ang polyp naman kasi, ang sabi ko nga din doon, most of the polyps are still benign po, no? So usually during the colonoscopy procedure po, no, minsan ginigibo na po kang mga gastroenterologist na po, no, especially kung mataas yung risk factor kang patient to eventually develop colon cancer po. Pag may nahiling na po sindang polyp po during the colonoscopy po, ginigibo na din na so procedure na inaapod mi pong polypectomy, no? Polypectomy, it means po, kinukuha na po nila sa polyp po para mapadarami po sa laboratory po, no? Para just in case, as early as there po, kunyari, benign pa mo yun, pero still, mataas ang risk ang pasyente to eventually develop colon cancer po. So, i-advise me, after 1 year po, colonoscopy po kita giraray, no? Balikan ta, so polyp na tinanggal sa imo, kung may bagong nagtubo, or kung wala naman po. So may monitoring din po after that procedure po na i-advise po sa mga gastroenterologist po. May instance po ba, Doc, na kailangan na talagang tanggalin yung colon? Yes po. Yung yan, sabi ko nga po kanina, kunyari, during the colonoscopy po, no, barado na talaga. Like 90% or almost completely obstructed na po. Right there and then po, pinapa-operahan mo na po ang patient po, no? Kasi nga po, pag hindi na po nakaluwas ang udo na saro yan sa way, kung paano po nailuluwas ang toxin sa lawas na po, no, pag di nakaudo, so toxin, yaong sa lawas na po, mas malalaso naman yung katawan po ng patient. Or, kung di po natin pinasurgery tulos, so magparadakula ang colon, no? Garo baga traffic digdi, so traffic baga, tapos digdi, maano na, very wide na baga. Dati 2 lanes, nagiging 4 lanes na bigla. No? Ganon din po sa colon, kung di na po nakakalusot sa udo po, so na po sila, nag-stock up na po. So there's the possibility din po na baka pumutok po ang colon kang pasyente po. So po po duman parang mega colon po, so magiging emergency na yung procedure po. Alright. So, pag those are some of the instances po that we would recommend po na maoperahan na po. Or number 3, no, during the colonoscopy, nahiling po kang mga gastroenterologist na dugo ng dugo, no? So, bukod po to a point na salin kami ng salin ng dugo sa patient po. No, sometimes, ina-advise mi na lang po na putulo na yon, no? Para din salin ng salin yung pasyente and para din po masend mi na specimen po sa laboratory kung anong klaseng bukol po yun. So, can a person live without a colon? Not necessarily po tatanggalan po ni nagabas kasi halimbawa naman po ang colon. Bako man yan short lang po. So, halimbawa naman po yan. So, sometimes kung tatanggalan may portion lang siya natatanggalon. Yes, may portion lang po. Tapos tatakot doon po nila yan. Apod po duman. Pinag-aalastomus man po nila yan. Okay. Naku, Doc, thank you so much. May mga dagdag ka pa po bang mga paalala before we end our interview po with you? Please go ahead po. So, siguro yun na lang po yung sasabi ko po sa mga po, no, na magpa-screen ka mo, tas screening, sabi ko nga, it really saves lives po, no? So the earlier that we screen you, the better po yung magiging prognosis po natin. Number 2 po, sabi ko nga po kanina, colon cancer is preventable po, no? Kung wala man kita kang mga risk factor, bako pa man kita 50 years old,
wala man kita sa family po na may colon cancer po. So mga modifiable na mga risk factor po, try po natin i-avoid kasi sabi ko nga po, colon cancer is preventable po as long as we do healthy lifestyle. And then ayun pala, nakalimutan ko na, try to eat din po yung mga high fiber diet po, no, kasi being Princess was very very low high fiber diet po, no. Isa doon din po siya sa mga risk factor po for patients to eventually develop colon cancer po. And I think number 3 po, early detection dramatically improve outcome po. So by all means po, if you do have the risk factor, 50 years old and above, you have the family history po, punta kaagad po dyan po, either po sa BRTTH po, for us to be able to screen you. And if eligible po kayo for the cancer screening po, mai-refer mi na po kamo sa mga gastroenterologist po for them to perform the colonoscopy po. Alright. Nako, thank you so much, Dr. Sabando, sa mga naibahagi niyo po na napakahalagang impormasyon this morning regarding po sa ating topic na colorectal cancer. Until next time, Doc. Apo. Thank you po. Kayo, Doc. Bye-bye. Salamat po. Bye-bye po. Alright. So, yan po si Dr. Neiz Sabando, ang Medical Specialist 3, halipodigdi sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, na nag-discuss po sa tuya sa napakahalagang topic today on colorectal cancer. Well, ubos na po oras na, but thank you so much for joining me today for our Thursday edition po kang Aranduyog sa Pag-uswag. Happy birthday mo na kay Ate Kat. Happy birthday, Ate Kat, and many more birthdays to come. Ako po si Mhel, and nagpapasalamat din kita kay Bob Molo sa tech side. Ingat lamang po, masunod na ang TNT, your lunch break cafe on air. Bye-bye. May tanong ka ba sa mga issue na napag-usapan? Mag-email sa info@dway.febc.ph. Pwede ding mag-send ng message sa Facebook page sa Care 104.3 DWAY-FM o kaya ay tumawag sa cellphone number 0998-843-0577.